Kibol! Kaya wala ko guys. So, Kibol! Kibol! Anong ginagawa mo dyan, Bol? Ha? Ha, Kibol ha? Oh, tumakbo, tumakbo, tumakbo! Tambay tayo dito guys. Kasi lockdown kami. Kaya kami lockdown dito. Ang bango. Ang bango ng tayo. Nagutom tuloy ako. Hinaharapan namin guys. Clubhouse. Yung mga laruan na tuwan. Hindi pang tuwan. Kasi bawal na. Saan itong partner ko ay nawala man. Hello guys, maraming salamat sa Eric TV. Maraming salamat sa iyo sis. Lagi mo talaga akong dinadalaw sa bahay ko sis. Kasi pag may may LS ka lagi ako pumupunta sa iyo guys. Okay, thank you to all of my subscribers sa lahat na nagko-comment sa aking video. Maraming salamat po sa inyo lahat. Dandahan lang yung boses ko guys kasi yung bahay dito dikit-dikit baka marinig. Nahihiya ako eh. Kaya kasi dito guys, dikit-dikit eh. Nakita nila ako rin ang nangyari sa bilay. Parang baliw. Parang nababaliw si bilay. Nababaliw sa lockdown. Kaya dandaan yung boses ko lang. Nahiya ako eh. Ay, salamat sa kay Barkada Chan. Hello Barkada Chan. Kay may vlog. Salamat. Salamat sa pagdalaw niyo sa aking tahanan. Oh, ano yan? Ha? Kakain ka rin? Ang alaga kong pusa guys. Ayan na lang. Tataka siya, ano lang nangyari sa akin, nababaliw na daw ako. Salita daw ako mag-isa. Ay, Diyos ka pa. Kailan pa kaya tayong matapos guys, no? Kapagod na guys, nagkukulong ka lang sa bahay, hindi ka pwedeng pumunta kahit saan. Gusto sana namin mag-swimming ba? Kasi lockdown na eh. Ano ba yan? Kailan ba matatapos? Sana matapos na no? Para ano ba, yung nanaminos ko yung tulad dati na kahit saan ka magpunta eh, walang pipigil sa'yo. Parang ganun ba? Gusto ko may balik yun. Mababalik pa kaya yun? Init na tayo dito. Tapos summer na kasi kaya mainit. Maaga pa lang. Pinapawisan ka na. Maaga pa lang. Buti dito medyo may hangin pa kunti.
Pakita ko sa inyo guys yung harapan namin. Clubhouse. Hindi makita guys. Saglit lang ba? Wait lang. Pakita ko sa inyo guys yung harapan namin guys. Ayan guys yung clubhouse namin. Oh. Bawal kasi pumasok dyan kasi yung mga laruan gituwad mo na. Oh. Gituwad mo na nila kasi bawal. Mangga, ang daming bunga guys. Daming bunga ng mangga. Oh. Wow. Daming bunga guys. Ayan o, daming bunga. Malapit na yan. Malapit na kami kumuha dyan. Hindi sa aming puno eh. Meron pa doon guys. Ayan. Yun yung clubhouse namin guys. Yan. Yung mga kapitbahay namin dito guys. Kasi dikit-dikit kasi dito guys. Kaya nahiya ako magsalita. Baka sabihin na yun, nabaliw naman sa bilin. Nabaliw. Nabaliw ka na, Bilay. Kuha lang kayo mangga. Ang daming bunga. Grabe. Indian mango yan. Hindi kasi sa aming puno. Puno ng kapitbahay namin yan. So, pwede kaming kumuha dyan. Pagtulog yung mayari. Ay, joke lang yun ha. Hindi ako nang kumuha. Ano yan? Parang patay. Patay na aso. Ay, yung ginangat ni Kuya. Tingnan nyo guys. Kulay itim. Kawawa. Ayun o. Ano yun? Ano yan? Aso ata. Ayan, lilibing nila. Matay na aso. Aso din namin guys namatay din. Kaya nalungkot ako dun eh. Mahal na mahal ko yun si Biltis. Nung naghihingalo na siya guys. Tapos hinintay pa talaga kami bumaba. Saka pa siya namatay. Sakit sa dibdib. Guys, kaya sa una kasi hindi ko ka nag-iro, iring kay ano na, baho iri. Pero naumpisahan ko mag-alaga. Parang guys, hanapin ko na mahal. Ang sakit lang, masakit mag-alaga tapos mamatay lang. Nalagaan naman namin gusto guys eh. Pagkain, tapos may vitamin C. Namatay pa lang siya. Dito na, kumain ka na. Kainan na. Yung partner ko guys. Maalam man itong kuha man itong ano. Lalahin mo. Sino ko ba? Hindi malayo man. May namatay na naman aso. Yan, nilibing nila. Kawawa. Sa una, wala yung aso. Matay, tiwasan na. Paunong. Kumain ka ba? Kakain ka ba dyan din? Aso? Kami. Sa una, maliit pa
ako, kakain ako ng pero karon din na. Ha? Sana mo. Yung sana. Sana. Ha? Siyempre, ano eh. Ayan na si Bill Gates, oh, ayan na. Si Bill Gates. Bill Gates! Bill Gates! Ayun na. Namimiss kasi namin si Bill Gates eh. Kita kami na sa Bill Gates yung tawag namin. Bye-bye na guys. Kaya mainit na. Love you, love you.